Naku, alam niyo na ba mga kababayan ang balita? Itong isinagawang rally ni Trillanes dito sa EDSA Shrine mga kababayan ay talaga naman grabe. Sabi niya 41% ng Pilipino ang sumusuporta para doon sa impeachment laban kay BP Inday Sara Duterte. Pero ito mga kababayan, no, gusto ko pa sanang pumunta doon sa EDSA Shrine. Kaso balita, no, mula sa ating mga kaibigan ay wala pong dumating. Tila nalusaw nga po yung sinasabi na rally na gustong isagawa nitong si Trillanes. Talagang nilangaw mga kababayan. Buti pa nga siguro ang kumpulan ng mga langaw mas madami pa kumpara sa rally na gustong mangyari nitong si Trillanes. Nabasa ko rin doon sa mga komento, doon sa kanyang mga post na sama kayo sa rally namin. Sinabi ng ating mga kababayan ay magsulo ka na lang Trillanes, hindi kami sasama sa iyo dahil Duterte lang kami. So grabe, siguro sa pamamagitan ng mga comment na yan ay talagang natauhan itong si Trillanes at hindi na talaga pumunta sa EDSA para mag-rally. Siguro sasabay na lamang ito sa mas marami pang rally. Siguro makikjoin na lang ito sa ibang mga grupo para kunwari marami sila na nakikisa para pagsuporta doon sa impeachment laban kay BP Sara Duterte. Pero hindi natin masasabi mga kababayan, no, kung gaano sila kadami kasi sabi 41% at yung iba undecided. Pero malalaman natin yan kung magkaroon talaga sila ng malawakang rally. Titingnan natin yan mga kababayan, kaya ba niyang buuhin o mapuno ang isang covered court? Baka naman isang klase lamang po, no, sa isang classroom lamang po ng eskwelahan magkakasya yung sinasabi nilang 41% ng sumusuporta. Grabe. Dahil nga po itong si Trillanes ay hindi matanggap na napakaraming taga-suporta ni BP Inday Sara Duterte. Maging yung mga Congress na sumusuporta dati doon sa impeach ay ngayon ay natatakot na mga kababayan. Kaya itong si Trillanes ay naiinggit, gusto niya rin na suportahan siya ng maraming Pilipino. Ay grabe, ito talaga si Sundalong Kanin mga kababayan. Hindi natin alam kung ano yung tumatakbo sa kanyang isipan. At ito pa, sa darating na January 18 mga kababayan, meron na namang rally silang isasagawa. Hindi natin alam, baka lalangawin na naman ito. Pero ang tanong ko po sa inyo, ang tanong ko sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung sumusuporta doon sa kabila, ang sumusuporta kay Trillanes. Bakit hindi nyo po kayo hindi nyo itapat sa January 17? January 17 is Friday na kung saan ay marami tayo mga kababayan o marami mga Duterte supporters dyan sa bahagi po ng EDSA Shrine. Magharap kayo, tingnan natin, baka mas madami pa yung mga nandiyan pong Duterte supporters sa EDSA kumpara doon sa mga supporters ni Trillanes. Grabe. Alam nyo po mga kababayan, itong si Trillanes at itong mga Marcos dati ay magkaaway yan. Yung ibang mga grupo, ibang mga party magkakaaway yan. Pero dahil nga po hindi nila kayang tibagin ng isang grupo lang sila, si BP Inday Sara Duterte, kaya naman itong mga grupong ito, mga dilawan, mga makakaliwang grupo, itong puwersa ni Trillanes, itong mga loyalista, nagsama-sama po sila para tibagin itong Duterte. Ang hindi nila matanggap kasi ay hindi nila kaya tibagin ito na isang grupo lamang sila, no? Yan ang realidad mga kababayan, yan ang katotohanan na hindi po nila kayang tibagin ang Duterte na mag-isa lamang po sila. Kaya
naghahanap sila ng kasama, naghahanap sila, kumukuha sila ng kakampi, kahit nga yung kalaban nila, ginagawa po nilang kaibigan, no? Kaibigan, no? Para nga po may suporta sila at para magkaisa sila at pabagsakin itong Duterte. Ang hindi nila no, dapat nga magkaisa sila para pabagsakin itong administration. Ay gusto nila talaga pabagsakin itong si Duterte, itong si VP Inday Sara Duterte, para sa darating na 2028 meron silang chance na manalo sa election. Kasi nga medyo hati-hati, medyo malakas yung kumbaga yung pantay pala sila ng ratings nitong magkakabilang grupo. Pagdating ng 2028 ay pwede silang maglalaban-laban, merong chance yung bawat isang manalo. Pero kapag si VP Inday Sara Duterte ay hindi nila natibag hanggang 2028, mga kababayan, wala po silang kapag-asa na makarating doon sa mga posisyon na gusto nilang marating. Yan po ang katotohanan. Kaya naman po talagang dublikayon na ang ginagawa ng mga taong ito na supilin o tawag nito durugin at ibagsak ang ating mahal na Vice Presidente, no? Kahit ikaw mga kababayan, yun ang iyong naiisip na hindi nila talaga na matitibag itong si VP Inday. Kaya naman sila ay nagsasama-sama, nagtutulong-tulong, nakikipagkaibigan sa kanilang dating kaaway. Ang nakakalungkot lang kasi dito, na handa mong ibaba ang iyong pride, handa mong i-surrender ang iyong pagiging makabayan para din doon sa iyong ambisyon. Yun ang talagang nakakalungkot. Grabe talagang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Kaya patuloy ho tayo sa ating paalala din sa ating mga kababayan na maging mapamili po tayo sa mga politiko na dapat nating iboto. Lalo na sa panahon ngayon mga kababayan, ito sabihin ko na ngayon, itong si Sundalong Kanin, ilang ilang years ba to mga kababayan na upo dyan sa Senado? May nakita po ba kayong proyekto niya na nangyari? Di ba parang wala tayong nakita mga proyekto niya o yung mga batas? Ikaw kabayan, i-comment mo nga dyan kung ano yung batas o anong nagawa nitong si Sundalong Kanin diyan sa Senado. O bakit gusto mo siyang ilagay dyan sa pwesto? Para magkaroon ba ng kalaban itong Duterte? Grabe mga kababayan. So sana sana yung sinasabi niyong rally, yan, itong si Trillanes, ay mahigitan niyo po yung dami ng Duterte supporters. Magkaisa po kayo, no? Para talagang makipag-alyansa na kayo sa bawat isang grupo, pati yung mga makakaliwa, pati yung mga nasa bundok, usapin nyo na yan. Kasi kahit magkaisa ho kayo, ay wala po kayong kalaban-laban, wala kayong kakaunti lamang kayo doon sa taga-suporta ng Duterte supporters, no? Yung taga-suporta ng mga Duterte. Kasi nga nakita namin noong time ni Tatay Digong ay talagang may nangyari sa bansang Pilipinas, may nagbago sa bansang Pilipinas na hindi nagawa ng maraming dekada at hindi nagawa ng administrasyon ito na nagawa noong nakarang administrasyon in time of Duterte. Grabe mga kababayan. Tapos ngayon, yung mga supporters dati ni Tatay Digong bumaliktad dahil doon sa pera at handa nilang sirain ang isang dating presidente na
napakalaking nagawa sa bansang Pilipinas para lamang po sa pera. At nakakalungkot, no? Para lamang po sa pera ay handa po nilang sirain ang isang dating presidente na kung saan ay maging sila ay nakinabang doon sa mga proyekto ng ating dating presidente, na kung saan safe yung bawat kalsada, medyo maaliwalas ang bansang Pilipinas, takot yung mga durugista, nagtatago yung mga drug addict, yung mga gumagawa ng masasamang loob, nagtatago sila. Ngayon, lantaran sila, nandyan sila sa bawat tabi. Mga kababayan, wag na ho natin na hintayin na dumating pa ang panahon na ang ating bansang Pilipinas ay patuloy na lumubog at patuloy na bumagsak dahil sa maling pagpili ng leader. Katulad na lamang po ngayon na bilyon-bilyon ang budget, subalit wala ho tayong mga nakikitang mga proyekto na ginagawa ng ating gobyerno. Kaya ang suggest ko sa inyo, support PDP Laban. Yung iba, hindi ko na makita po eh. Dito, mga kababayan ko, from Panigitan Lock. Yung sa likod. Ayun. Tarlac! Ayun, Tarlac! Shout out Tarlac!